Nasolve na. Anong dahilan? Wala! Anong dahilan? Wala! Eh wala ka na wala eh. Bakit ka nandiyan sa loob ng katawan niya? Nakita kita sa mga mata niya. Anong dahilan? Bakit nandyan ka? Ayaw mo magsalita sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Tinatawag kita na maisip. Ano? Magsasalita ka? Bakit ka nandiyan sa loob ng katawan niya? Ha? Anong gusto mo sa kanya? Anong gusto mo sa kanya? Nagiging siya ng tulong sa akin. Bakit siya nangingi ng tulong? Hindi ko alam. Hindi ko maintindihan nun. Eh ano ka ba? Tao ka ba? Hindi. Tao ka ba? Hindi. Ayaw mo magsalita talaga. Tao ka? Hindi. Hindi. Eh ano ka? Ano ka? Amen. Ayaw mo talaga ha? Sinabi ko sa'yo, pipilipitin kita sa loob ng katawan niya. Ayaw mo ha? Tao ka? Hindi. Hindi. Eh ano ka nga? Anong nilalang ka? Maligno ko. Maligno ka sa ka nakatira. Amen! Ayaw mo talaga magsalita sa ka nakatira. Ipikit mo yung mga mata niya. Huwag mo siyang kukontrolin. Anong dahilan bakit nasa loob ka ng katawan niya? Hindi kita awayin sa maligno. Makipag-usap ka lang. Upo ito sa akin. Ito talaga ito. Huwag mo na akong lilangin, nasa loob ka ng katawan niya. Nagpakilala ka na. Nakikita kita sa loob ng katawan niya. Isang matulis na tenga sa kaliwete. Aalis ka nga sa loob ng katawan niya. Huwag mo na siyang babalikan. Nagkakaintindihan tayo? Nagkakaintindihan tayo! Tanggalin mo yung nilagay mo sa kanya sakit. Gamitin mo yung kamay mo. Gamitin mo! Hapon mo. Ialis ko na! Huwag mo na akong linlangin. Dahil nakikita kita. Hindi mo ba alam nakikita mo ako? Di ba nakikita tayong dalawa sa loob ng katawan niya? Oh. Hindi mo ako malilinglang kasi itong mata ko ay mata ng Poong Nazareno. Tanggal! Taga saan ka? Maligno. Saan ka lugar dito? Wala dito. Saan banda? Saan nga banda? Hindi ako... Florida. Florida? Pakiusap bilang instrumento ng Diyos. Hindi mo to pag-aari. Ang taong ito. Naintindihan mo? Nakikita mo ko, di ba? Oo. Gusto mo bang utusan ko itong nasa kanan kong balikat? Gusto mong iutos ko sa kanya na pugsain ka? Umalis ka sa loob ng katawan niya. Pero bago ka umalis, tanggalin mo muna yan. Tanggal. Lahat. Tanggal. Wala na. Anong nilagay mo sa kanya? Maligno. Wala. Sinungaling ka. Nakikita kita. At huwag ka na magsinungaling. Hindi mo ba ako nakikita? Sumagot ka. Aalis ka sa loob ng katawan niya. Huwag mo na akong linlangin. Ang pakiusap ko, huwag kang babalik sa kanya. Naintindihan mo? Umalis ka na. Aalis ka na, maligno! Ipikit mo yung mga mata mo. O kita mo. Ayaw mo umalis sa loob ng katawan niya, ayaw mo ipikit yung mga mata niya. Ipikit mo yung mata mo! Hindi naman ako natatakot sa iyong mga mata. Kahit umaapoy pa yung mga mata mo, hindi mo ko kayang takutin bilang instrumento ng Diyos. Patay na ako at binuhay lang ako ng aking Ama na si Kristo, na si Jesus. Siya ang may humahawak sa akin. Naintindihan mo na? Hindi ako may karapatan na saktan ka. Bilang instrumento ng Diyos, gusto ko lang maging payapa ito. Naintindihan mo na? Pwede bang umalis ka sa loob ng katawan niya? Oo, alis na. Sige, humayo ka. Maraming salamat sa iyo, kaibigan. Yan ang gusto ko sa inyo. Madali lang kayo kausap. Maraming salamat. Humayo ka sa pangalan ng Kristo, sa pangalan ng Panginoong Jesus Nazareno. Amen. Binatapos tayo. Patrick po. Patrick, gising! Pakiramdam mo ang katawan mo. Hoy, bigyan mo siyang tubig. Pwede po ba yung tubig ko? Hindi. Pais na po. Teka lang, huwag mo muna patayin. Ilang minutes na yan? 4 po. 4 pa lang? Opo. Huwag mo muna patayin. Mabait naman yung maligno eh. Hindi naman siya nakipag-away.
Ayaw pumikit, di ba? Pinapapikit ko yung mata. Opo. Pero pero na, matatakot. Sige, duwa mo yan. Tapon mo doon. Mga laso niyan. Tapon. Sige. Hayaan mo lang. Mga laso niya, huwag niyo hawakan niya, kumukin basahan. Tapos, yun o. Lumabas na yung laso. Sige, tama mo video. Tumatakot. Nabasa mo. Sige. Ayan yung pinakain sa kanya. Lumalabas na po yung mga pinapakain ng mga maligno. Akin tubig. Huwag ka maya. Matakot. Ay, kasi tayo tambasan. Bakit malamig? Hindi malamig. Huwag to. Normal. Akin lang to. Akin lang to. Huwag yun to. Sige. Kaya, Normal mo kang gano'n na. Sige, ante. Okay. Hayaan mo lang siya. Isusukan niya yan. Tama namin sumasalangit ka sambahin ng kalan mo. Mapa sa amin karin mo sundin na loob ng dito sa lupa. Yun niyo po kami ngayon ang antakan sa katuwan mo kami sa aming mga sala. Para yung pagpapatawag namin sa Kung mahina lang manggagamit nito, sasabihin nito, naling lang to. Kita mo, pinapapikit ko mata, ayaw niya pumikit. Pero ako na to, ganyan mga maligno, mapaling lang. Kaya kailangan tititigan mo kaluluwa ng tao. Pag naisaan ka nito, walang problema sa akin. Pagkaalis ko, bibigyan siya ng matindi sakit. Kailangan mapalis mo. Di kasi po lagi niya dinadayo yung dibdib niya. Yung lalamunan niya. Kami Parang susunod, bigyan mo ko ng hirap Panginoon. siyang Yan ang makapagpapalala. huminga, gano'n. Kami susunod sa rin kami yung mga nakilala kami sa pangalan at masamang Espiritu. Espiritu Santo, amen. Inom. Konti lang, ha? Hop. Tama na. Pero ng daliri. No, kita mo, ha? Tingnan mo yung daliri mo. Pantay na, ha? 1, 2, 3, 4. Walang labis, walang kulang, ha? Sige. Ano pakiramdam? Gumana po. Yung sikmura mo. Yung dibdib mo. Nawala yung bigat. Nawala yung bigat. Straight mo lang. Ano mo? Galaw mo ulit leg mo. Ano? Mabigat. Nawala po. Yung dibdib mo, tusukin mo. Tingnan mo kung masakit pa. Pati likuran mo. Masakit. Nawala yung sakit. Lagi ka magsilba. Dalangin. Wala na talaga akong pangontra na yun. Simula nag-lockdown eh. Ang dami kong naubos ng pangontra talaga. May pangontra kasi sa mga biyahe-biyahe. Yung mga madilim ka na darating ka. Talagang wala na talaga ako. Maraming nagpapa-order sa akin. Hindi ako makapunta ng Quiapo. Ang hirap talaga magdasal yun. Isang linggo kasi nadasalan yun namin. Yun ko lang. Bati-batin na. No, rin pala yung kaya siguro kitang dadalanan na eh. Magkaya kasi my God. Ano pakiramdam? Magaan na. Parang umangit yung init po. Init mo? Lumabas na. Lumabas. Tingnan mo ha. Sinukan niya yung pinakain sa kanya ng maligno. Malakas yung maligno. Kaso natakot siya sa akin. Akala niya maksisindak niya ako. Tinitingnan niya ang puso ko kung makakaramdam ako ng takot sa kanya. Eh, sanay na ako makakita ng ganon. Kaya okay na. Okay na. Thank you.